Sa na ng isyong kinasasangkutan ngayon ng dating aktres na ngayon ay negosyanteng si Neri Naig ay minabuti ng magsalita ng asawa nitong si Chito Miranda upang linawin ang lahat ng mga naggalabasang balita hinggil sa kaso ng kanyang asawa. Ayon sa salaysay ni Chito Miranda, endorser lamang umano si Neri, wala umano kinukuha ang kanyang asawa na pera sa kahit kanino. Napakabait daw ni Neri kaya hindi umano nito magagawang manloko ng tao. Praying na ba sort out na ang lahat ng ito? Kawawa naman yung asawa ko. Never nanloko si Neri at never siya nanlamang sa kapwa. Never siyang kumuha o nanghingi ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan. Tulong lang siya ng tulong hanggat kaya niya. Minsan kahit di na nakakabuti sa kanya. Kadalasan nga, naaabuso na siya pero hinahayaan niya na lang basta wala siyang ginawang masawa. Pinapasa Diyos niya na lang. Tulad ngayon, endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga biktima. Tapos last week, bigla na lang siyang inaresto for the same case. Kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint pala laban sa kanya and di niya na-defend yung sarili niya. Wala siyang na-receive na letter from the prosecutor. Walang sabina, walang kahit anong notice. Yung mga dati na-receive namin niya at nag-comply siya. Alam naman ng lahat na madali kaming mahanap sa Alfonso. Anyway, dinampot na lang siya bigla. Na-dismiss na yung mga similar na kaso sa ibang lugar and we're praying na sana madismiss na din ito. Wala siyang kinuhang pera sa ibang tao. Lahat ng pera nila kay Chanda ang may-ari ng Dermacare. Sobrang bait po ni Neri as in sobra. Ito yung babaeng kinulong nyo without bail habang nakalaya pa yung mga tunay na may kasalanan. Kalakip ng salaysay ni Chito ay ang mensahe naman ng Dermacare na kung saan umano'y kinuha lamang si Neri bilang investors. Mababasang nang hihingi ito ng paumanhin hinggil sa isyu ngayon ni Neri Naig. I want to begin by expressing my sincere apology on the current issues that Dermacare is going through right now, to which you are not supposedly to be part of. And it is with this in mind that I address the ongoing issue that has arisen regarding our partners. As you are likely aware, there is a current issue surrounding our inability to distribute shares to some of our investors. We understand and share your concern for fairness and transparency in this matter. However, it is essential to recognize that this situation is complex and we are actively working towards resolving it in the best interest of all parties involved, most particularly our valid investors. While we respect your desire to support the investor in question, we kindly request that you reconsider your involvement in this matter. Faking sides in a complex financial dispute can escalate the situation and hinder our ability to reach an equitable resolution. It is crucial that we allow the proper channels and legal processes to unfold, enabling us to find a fair solution that respects the rights and interests of all parties. We believe in fairness and transparency, and we are committed to resolving this issue as swiftly as possible. There were already some growth of investors. Who have shown support on resolving this problem internally, thus allowing us to continue the business and deliver what is true to the investors. We value your dedication to your name and the positive influence you have on your audience. Thus by remaining neutral and allowing the appropriate procedures to take place, you can help us maintain our commitment to our partners. We would appreciate your kind understanding and cooperation in this matter. If you have any concerns or questions, please feel free to reach out to us and we will be more than happy to provide further information and updates on the situation. We are confident that by working together and allowing the process to unfold, we can find a solution that serves the best interest of all, most. Particularly, our partners and upholds the values that our brand represents. We look forward to resolving this issue in a manner that reflects the principles of fairness and commitments that we hold. Samantala, ayon naman sa dating senador na si Kiko Pangilinan ay handa umano siyang tumulong sa kaso ni Neri Miranda, lalo pat endorser lamang umano siya at hindi kasali sa may owner. Narito kami handang tumulong Chito. Ang product endorser ay isang talent at hindi dapat nananagot sa illegal na gawain na may-ari at management ng isang korporasyon. Biktima rin si Neri tulad ng ibang nabiktima ng mga estafador sa likod ng kumpanya. Habulin dapat yung mga may-ari naway ma-dismiss o maibilik ang kaso sa piskalya para sa preliminary investigation at ma-lift o ma-quash ang arrest warrant. Samantala, narito naman ang ilan pang mga komento mula sa mga tagahanga ni Neri Naig. Naghihintay nga ako na mag-post kayo about what happened after the news broke because I know that there was a story behind it. Isa kasi ako sa mga bilib sa diskarte, tiyaga at galing ni Miss Neri sa paghandal ng mga businesses nyo. I patronize some of her products and I even want to have my own business in the future. She's really self-made. I hope everything will be resolved soon. Praying for guidance and strength for the family as you work to overcome these challenges. That top 7 most wanted is so questionable like seriously, paano naging most wanted e sobrang visible nga at active pa sa social media? Kung gustong hanapin, mahanap agad. Grabe talaga ang mga taong inggitero. Gagawin ng lahat, masiraan lang ang isang idealistic na tao katulad ni Miss Naig. Prayers lang, mananaig pa din ang totoo. Tutulungan kayo ni Lord basta alam nyo sa puso nyo na wala kayong ginawang masama. Nakikita ng nasa taas iyan. Just pray lang po. Bakit naman nasa news na most wanted si Neri? Eh palagi ko yung sinusubaybayan sa IG nyo kung saan saan bansa kayo nagigig at kung saan saan kayong lugar naggagala mag-asawa. So unfair talaga ang mundo.